Alright guys, nandito na po kami sa mga taram. Ano po si Jago guys. Mag-i-stud na po si Jago. Ma'am, may tali nyo po yung babae ma'am? May tali po yung babae? Ano po si Jago. Pagpag muna Jago, pagpag ka muna. Yan, ihi muna boy. Bago mag-stud. Saan yung asawa mo eh? Saan yung asawa mo? Tamakbo na, natakot na. Ang ganda dito, puro bundok. Maliwalas dito guys. Yun guys, wala pala kaming makakasama ngayong owner dito. Nasa abroad pala si sir, kausap namin. Kasama po namin dito mother nila, kaya dalawa na lang kami ni Bon. Tingnan natin kung kaya natin i-shoot. Ayun na si Jago. Alright, ito yung si Summer. Tinali ko na lang po para hindi po ako mahirapan. Tara, samahan nyo kami, let's go. Pero pagkain mo, mabaw. Ano lang binibigay? Tayo, sama tayo. Ayaw bigyan ng pag-ati na sir. Ayaw tumawag. Patayin niya nga, ma'am. Yan. Tayo, sama tayo. Masyado ko sila. Baka matako. Ilan sa kayo? Bon, pagkapitaw mo yan dito. Po? Tatlo po. Pagkalapag mo dito, Bon, samahan mo kami ni nanay, ha? Huwag bibitawan, kawawa ka dito. Asawa ko nasa ayaw kasi. Kaya po, pag wala ka sa... Alright guys, conversation po. Mga tarap. Medyo boundary na ata ng ano to, kamiling. Malapit na kamiling dito, ma'am. Mga ilang kilometro lang yung boundary. Isang kilometro. Layo. Parang katarong na Yun guys. Di ma'am, awit yan. Punsi dyan ko, punsa. Pagkalakit siya ako. Jago! Hirap talaga pag wala yung kasama yung amo. Pag big breed talaga, napakahirap po mag-shoot. Okay na. Ano na? Opo. Ay, hawakan nyo nga yung babae. Iikot namin yung lalaki. Tandaan mo. Summer. Si ano, focus mo ba? Dito. Summer. Okay, lain mo. Parang matayo si ano. Ay, nako. Hirap. Breed ng malaki. Okay na. Wait, ito. Guys, lock and load. Nakalak na po guys. Woo! Trap. Buti na lang po mabait yung babae. Si Summer. Si Summer, si Jago, si Bonbon, Magpayo, Pogi. May ilo siya eh. Yamos ko na. Okay, boundary na pala ito ng kamiling guys. Yan. Nakarating din ng ano, nataram si ano, Jago. Jago the Great. Jago the Big Bone, Big Head. J-A-G-O. Opo. Jago the Big Head. Ay, narinig mo na naman ba? Gulo-gulo ka na naman. Isang aso namin. Yung anak ng yung panganak. Opo. Malaki din ang babae niyo, ma'am. Saka maganda. Yun guys, yung aso ko nila,
dark. Kaya maganda. Saka matubig. Matanggat yun. Siguro mga 3 inches yung agwat ni Jago. Malaki talaga si Jago guys. Ito ang babae talagang malaki din. Parang height ng mga lalaki po ito. Sadyang malaki lang talaga si Jago. Yun. Alright. Shoutout po sa isa po kanina. May pizza ba? Tapos, ipukulong namin. Opo. Nang ilang Mas maganda naman, ikulong nyo na lang po hanggang makanak. Opo. Yung maliit. yan. Oh. Doon ang pumunta niya kaya lalabas ko. Mas yun po, may stress po siya. Po, pag nasa labas po, pag ginagala-gala nyo, may stress po mga Kaya sa sabi ko, ilipat mo na lang. Opo, yun. Masyado mainit ako. Opo. Yan ang pumunta eh. Maliit. Maliit. Yung Malaki na po yan eh. okay na. Dapat Malaki. mas yung Yung mas malaki. yung miss maliit po. Medyo mataas. Kailan mas mababa dyan, ma'am? Mas mataas kasi ma'am, nakakatalon-talon po siya. Ayun guys pala, konting tips lang po. Sa pagbe-breed po ng malaking aso po, dapat pag after na ng stabilization, ikukulong nyo na lang po siya. Bakit po? Para hindi po siya ma-stress. Kasi pag nakawala po siya guys, tatakbo at tatakbo yan. Manghuhuli ng hayop yan, pusa, manok, etc. O di na-stress, napagod yung aso nyo. Maliit po yung chance na mabuntis yung aso nyo. Pero pag kinitch nyo yan, sakto lang po yung size niya, yung hindi nakakatalon, yun, malaki po yung chance na mabubuntis po yung aso nyo. Mas madami po yung anak pag ganun guys. Huwag nyo naman po siyang ilalagay sa cage nga. Naka-cage nga po, pero yung cage, napakalaki po. Ganun pa rin, nakakatakot pa rin, nakakalugdan pa rin, may stress pa rin po. Ito ang pinakamainam na gawin nyo po kung gano'n, medyo wala kang ibang cage, kundi yung sa malaki. Ang gagawin nyo na lang po, lalagyan nyo na lang po ng kahoy dun sa taas, susuksukan nyo, para hindi po siya makatalon-talon. Ganun po guys ha. Huwag mo naman po yung masyadong mababa, kasi mas may stress po yung aso kasi hindi niya makakatalon yung katawan niya. At least makakatayo siya, pero hindi po siya nakakatayo siya pero hindi nakakatalon. Kaya sa lagyan nyo na lang po ng mga kahoy or kung may mga putol-putol kayo na bakal, pwede nyo nilagay, spot nyo lang ng talian nyo alambre. Basta palitan nyo lang ng saktong hindi nakakagalaw-galaw, nakakalikot-likot. Saka isa pa tip guys, kasi itong parating na New Year, para hindi may stress yung aso nyo, balutan ko yung dibdib niya guys ng cloth, ng kahit na towel na medyo mahaba para hindi po sila may stress pag malalakas yung paputok. Ma'am, yung mga gagawin niyo ma'am, tatalian niyo po siya dito sa dibdib. Kaila, paikot niyo po dito sa dibdib, dito sa tiyan, pag ganun. Saka dito niyo po itatali. Yan guys, tip yun kasi malapit na po yung New Year guys. Lagaan nyo din po yung mga aso nyo kahit na hindi po buntis yan. Maaari pong ma-stress yung aso nyo. Magkukos din po ng kamatayan ng aso yun. Lalo na pag sobrang daming paputok, sobrang lakas ng paputok. Kaya mas maganda, itago yung mga aso. Itago nyo yung mga aso kung saan pwede na mahina yung paputok, lalagay nyo siya. Lagyan nyo na lang po yung towel, yung chest nila guys. Para feeling nila, nayayakap po sila. Iwasan po yung stress nila. Alright. Yun na. Kung hindi pa po nakaka-follow ng aking Facebook sa Facebook page. Yun. I-follow naman po Marcelo Fernandez. Ang aking page, Magic Hands TV. Saka pakidalaw na rin po yung YouTube channel natin guys. Magic Hands po. Dog Groomer and Pet, Dog Shooter and Pet Groomer. Thanks a lot po. Bye.